Good morning, ngunyan masaod kami. Masaod kami sa Ilaya Asian Market. Masaraod kami tapos dapat kairibanan mi sa manay kundi nag-atrasinda. Kaya kami na lang uli ang magkairibanan. Kaya nag-abot na kami igdi sa Inala. Harayo man iniduman ka imbel pero digdi kaya ang magayon magsaraod ta so mga day nahihiling sa grocery minsan nanyaraon digdi lalo na itong mga adakulan itong pwede itong mga yung hinahanap ng mga ingredients para sa Pampinas digdi nagkakabarakal kaya kadakulig ding mga Asian. Oh, come here, put it here. You sit down there. No, you have to sit down there. Oh, let's eat first. Pit, Rico. Hold my hands. Can I sit there? Can you riding very fast? You're fixing very fast. Oh, put it here. Put it here. The toys. Four. We have three. Sit down. Yes, you're gonna sit there. I want to sit there. I want to sit there. Talking to Nanay, we're ordering. My name is Melissa. Ano dyan? 71. 71. Si Mami, 46 ka Mami? 47. 47 si Mami. Ini ang o-orderong ko, number 47. Rice, vermicelli with spring rolls and boiled pork. Coconut smoothie, avocado smoothie. How about avocado? Oo, yan. For flavor yan? Oo. May dila nga ulit pala, no? Dahil man nagpagkakan ka si Pinkan Hindi dila. naman sa Asado, dahil makakan, bakit talang makakan? Hindi nga, isa dito lang sa bihon. O sige, bakal. Pero 1 kilo. O, 1 kilo lang. Tapos 1 kilo atay. Ayan, ang dinuguanon. Yan, madinuguanon na naman. I use 1 glass and then the tongue, 1 kilo and liver 1 kilo. Ini ang habo mo. Ini ang habo mo. Aho ko yan.
Kasi di pa. Paborito yan daw ni Papa kadto. Pareho lang yan. Ang kilo. Ini paborito Pareho ini lang are. kilo. Ito. Ayun na lang, oo. Ini daw. Ngayon kita mangmali. Parang TH. Ah, Gusto mo? Ito sabi mo. matry kita. Iya. Iyo, sige. Pero lang kayo. Saro lang ta, matesting pa man lang kita. Iyo talaga yan, ito itong kanta. Fresh vermicelli. Parang TH. Bat. Diba kami 2-5D? Tawag din. Ano ka daw makahanap? May pang Pinoy section. Hilingan ng balaw igdi oh. Balaw. Di ba ikaw pa kita? Ha? Wala. Mahamis ang balaw na yan, dumam. Di ba pinakalawang hilaw? Wala. Bala, ay di ko napansin. Adi yun itong gagamitin to sa kaya. Oh, mabakal kitang nyog. Yan ang kukuan ng mindato puti. Imin ako po. Nalawan to ka. May munggo pa kita. Munggo. Dahil na, inubos ko na. Ano nga yan? So dirty, so don't touch it. Don't touch anything. Don't touch it. Don't touch it. Yes, darling. No, don't touch ha. Yes, don't touch. I'll touch the eyes. Oh, that is dirty too. Get the fish. Get the fish. Oh, mami, ay, mami. Ay, talaga. Anong luto? Meron mo yung mga burubok sa oyster sauce masiraman eh. Sige, magbakal kita kaya. Saradit, mayo na. Ay, ini, ano, mabakal kita kaya. Saan sa man lutoon? Oo. Hala kung tala magdarunda ko la itong kuya.